Kadong Bisaya, ito po si Manilyn. Yan. Dati isa ano yan namin dito, yung prinsesa. Baogo pa Christian. Ano nangyari? Ayan, nagluluto siya ng Yung pansit. kanya dide, maadaw. Oh, ayan. Oh, diba? Oh, Angelica pa ba lang Sana meron. all, kamakaramot. Dili ka pa nga kuwan. Ilan taong ka na? Ha? Ilan taong ka na? 30, 40. Anong ginagawa mo sa buhay? Wala. Ito Ano? lang. Ha? Luto. Luto. nagbabantay ng bata. Magkano ba isang takal niyan pag binibenta mo? 15. 15. So masarap naman po. Ay, syempre naman, masarap. Wow. Laging masarap yan. Pag nagluluto, kailangan lagi. So ano yung niluluto mo bawat araw? So may pansit ka sa umaga, tanghali, anong pang ulam? Gulay. Gulay. Depende kung Depende. ano ang naluluto. Depende. Wow. Parang kulang ng ano yan, tuyo. Kulang pa nga eh. Oo. Lalagyan pa yan. Walang sungo. Walang panggatong. Ay, wala na. Inaubos na oh. Ikaw naman te, ano niluluto mo te? Wala pansit. Ay, Ito yung pinakamaganda sa sabang. Ano yan te? Anong subak niyan te? wala'y subak-subak. Bakit? Posible walang subak. Ay, wala may pera. Walang pera. Ano sabi mo? Wala. Kaya pala tayo kikinat picture ay kahit ito pastilan. Kaya kita maabot nga ito ha. Kuan. Mausay ka udog di Manilyn. Kuya! Gari aga. Bahay magpapagyo. So maliligo kasi kami ngayon. Pupunta kami ng Kinabutan. Ito yung ulam namin, manok. Manok lang, tuyo, adobo. Tas gulay. Ito. Yan. At saka itong tulingan. Tapos meron tayong saging at saka pipino. So yan yung mga dadalhin natin doon mamaya. So papakita ko sa inyo yung palasyo ko dito. Ayan, makikita nyo, butas-butas. So yun yung aircon namin. Diba? So hindi mo na kailangan at least tipid sa kuryente. Oo. Ang ganda ng babae na yan, So ito yung bahay namin dito sa probinsya ng Samar. Simple lang, simpleng buhay lang. Ayan. So labas tayo dito. So ayan mga Kadong Bisaya, so ito po yung bahay namin dito sa probinsya. Ayan. So ito yung bahay namin sa probinsya. Ayan. Pablo, gumilid ka. Ano pangalan mo? Ha? Te, kamusta? Ano na niluto mo? Saan? Nakasalang na. Anong mga ingredient or may secret ingredient? Merong magic na sarap. Ilan taon ka na, te? 38 38 years years old. 23, 24. Ayan, yan po si Ate Annalie. Yung aking pinsan. Okay, so dito mag-ikot-ikot po tayo sa gilid. Yan. Probinsya talaga. Tingnan niyo yung likod mga Kadong Bisaya. Yan. Tama ko, Daddy. Yan yung batang pang... Siya po, ang pangalan nitong bata na to ay si Pablo. Tingin ka, Pablo. Dali, bagay ka. Siya po ay si Pablo. Yon naman ay si Precious. Signal dito. Wala naman talaga signal. Gumilid kayo lang kay malakas. Ayan. So mga Kadong Bisaya, sarap dito sa probinsya kasi yung simoy ng hangin, fresh from the farm. 'Di ba? So ito yung bahay namin. Yan. Kasi kadadaan lang ng bagyo. Sana naman liksan pa ay liksan. Makaliksan. So mga Kadong Bisaya, yung mga tricycle sa amin. Yan. Yan yung mga tricycle dito. Kung sa Maynila, probinsya, yung iba, mga jeep.
Pero ito yung tricycle namin. Ito yung mga tricycle dito. Han, bili ka muna ulit tuyo. Yung ano? Ano bibiling ko? Tuyo tsaka sa magic. Kabibili ko lang kanina. Nga kahit paano pangit. Oh, sino pangit? Ha? O sige, inutusan ako bumili ng tuyo. Pabili po. Pabili ng tuyo. Ako, open. Toyo daw at saka magic sarap. Yan, kasi inutusan tayo ni madam. Pero ang toyo, te? 12. Ay, ito na lang, day. Wait lang. Yung toyo. Wala na akong bari. Ay, ito. Yan na lang. Toyo at saka magic. Ano, Damo man mo baligya, Shilo. Mo pa ito kay ano ito, pampakusog. So, yan o. Mga gulay. Oh, ito na po yung binili ko. Janice, tara. Hino ito. Oo. Ay, lalo na yung nag-uukay. Maganda talaga, oh. Sana all, thank you. Kahit hindi totoo. Ang bandang kagandahan. Bitchin, lagyan ka. Kahit Baka naman sobrang alat na, ha? Mani, bayan maalat na ito sobra. Hindi ko kasalanan yan. Kasalanan ni Jen. So, nagluluto kasi sila ng pansit kasi pupunta kami ng Research. ilog. O, maliligo kami sa ilog. Kunwari, ilog na baha. Oo, at least nakatilang ilog. Fish pan daw. Di na fish pan, at wala ano, doon tayo maliligo. Mga sering ano ko yung fish pan. Kuhan man ko rin. At least sarang nila. Palaisdaan. Oo, Mga isda man naglalangoy doon. okay lang ito. Oo. Mo mahulog, ha? Astelan. May nga mahulog. Wow, kung may ito. Oo. Ano ito? Camera. Dali, maghay kayo. Gilid na, gilid. Oh, ano pangalan mo? Ano pangalan hinihingi nga bata? Joseph. Joseph. Pero nakatuig? Pero nakunutim edad. Kuan, 9. Oh, 10. Diri sigurado. 9 pala yun, 9. 9 pala. Andi naman ni Kuya Ninyo, pinakagwapo. Halika dali, interviewin kita. Dito ka sa harap. Doon ka sa harap. Upayahan na yung upaya. So, igilid. Ilan taong ka na? 11. Anong pangalan mo? Ninyo. Si Ninyo po ay aking pamangkin. Okay? Siya po ay anak ng aking panganay na kapatid at siya po ay nag-aaral na ng grade 5 na siya. So saan ka nag-aaral? Sa Katato Elementary School. Wow! So ano yung paborito mong subject? Math. Math. Bakit math ang paborito mo? Sa ba sila? Dali, bakit paborito mo ang math? Dahil natutulungan nito ang aking ang aking utak para maging matalino. wow, ang galing naman ang sagot niya. Ikaw, ano ang paborito mo subject? Resist. Oo, di ba si Ninyo? Matalino yan, palaging first, di ba palaging first honor ka? Wow, palaging first honor yan si Ninyo. Ayaw, Kaya naman nadiri ka. ayaw kay Ha? Awodo ni Tirik-Tirik. Aw Tas kon. doon, ini naman, hikuan. Ay, Kevin. O, Kevin, aw doon ni Kevin. John Kevin. Oo, so ayan mga Bisaya, nahiya kasi sila. O, kayo naman naawad ka mo, Noy. Ha? Ano man imo pangarap pagdako, Noy? Electrical engineer. Wow, bakit electrical engineer ang gusto mo? Para makatulong sa mga tao, Tao? na Kasi alam mapanatili nyo mga kadumbisa, ito yung pamangkin kong matalino kasi since grade 1 kinder, siya yung first honor palagi. Tapos
ito naman yung anak ko na matalino sa resist. Ayan oh, si Precious. So, ano ulitin mo? Ano yung sinasabi mo kanina? Gusto kong maging electrical engineer. Oh. Bakit yun yung makatulong sa... Para makatulong sa Saan? mga tao para mapanatili ang liwanag sa ating Wow! bansa. So, ibig sabihin, pag may liwanag, may buhay. Siyempre, pag walang liwanag, walang buhay yon. Di ba, sabi ko na sa inyo, ang galing. Kaya ayaw ko nga sana kausapin kasi mamaya, pag may sinabi ako, ligwak ako. So, ano yung pinaka mabilis mong sagutan sa math? Like for example, the operation, the sum, the equation. Alam mo na ba 'yon? O so ano yung mas mabilis mong sagutan doon? Problem solving ba or what? Problem solving. Wow. So, paano binubuo ang problem solving? Naawad mo diyan at katapos na. Oh, ha? Kaya ano? Dali na, magsalita ka. O, ma-open na lugod, o. Kaya ano? Kaya ano, naawad ka. Dali, o. So, ano pa yung gagawin mo? Ha? Oh, okay na nga yung... Ay, mga kadong Bisaya, nahiya na si Ninyo. Pero si Ninyo talaga, ito yung pinakamatalino kong pamangkin. Matalino naman yung iba, syempre. Pero siya kasi, palagi first honor. Diba? So, pagbutihin ang pag-aral. Kasi yung pag-aaral yun yung susi sa sa kinabukasan. Ang pag-aaral at katalinuhan, yun ang yaman na hindi man kailan makukuha ng iba. Yun yung tatandaan mo dapat. So ano masasabi mo sa mga subscriber ni Dong Bisaya? Dali na, ano masasabi mo? Mag-speech ka parang nasa school ka lang. Ano sasabihin mo? Dali. Sana po pagbutihin nyo ang inyong pag-aaral, mga Okay. bata. Okay. At At kay Dong Bisaya, kilala mo ba si Dong Bisaya? Sino si Dong Bisaya? si Dong Bisaya ay si... Sino si Dong Bisaya? Kilala si Dong mo? Bisaya ay si Sino? Christian. Sino si Christian? Sino ba si Dong Bisaya? Si Dong Bisaya. Oo. By the way, ako po si Dong Bisaya. Oo. Paano mo nalaman na si Tito, si Uncle ay si Dong Bisaya? Paano mo nalaman? Ha? Paano mo nalaman na ako si Dong Bisaya? Dahil nakita kita Saan? sa video. Wow, sa YouTube channel. Sa So, ano sasabihin mo para mas marami pang manood sa video ko? Dali, i-invite mo sila. Invite mo. Sabi mo, hi mga kadong Bisaya. Invite mo. Paano ba mag-invite para dumami yung subscriber ni tito mo? Dali, invite mo ako. Dali. Invite mo ako, dali. Huwag ka mahiya. Huwag mahiya. Sabihin mo, i-subscribe nyo po yung YouTube channel ni Tito, ni Uncle, para mas dumami pa po yung subscriber at yung ads po niya wag mong i-skip. O, ganun dapat. Oy, gilid ka mo ha. O, ano pa? For the last time, ano yung pinaka last time words mo? Ha? Ano yung pinaka last time words? Tama to yung motor? Hay man iyo motor nga may side pero tuloy. Duwakay na. Hawak na. So ayan mga kadong Bisaya, salamat sa lahat ng pagsama nyo sa pag-interview sa aking picture muna tayo. 1, 2.